Kapag matagal, ano yung nangangalay sa'yo? Dito po sa likod ko. Ano yan? Turo mo banda. Hindi ko alam kung saan basta dito sa lower back. Nangangalay lagi yan. Hindi Masakit. naman po lagi. Ngayon po, madalang-dalang po. Pag lang po siguro may nakasubo. Maraming nakaraan, ang mga kabataan nagpunta rito, puro mga ganyang edad. Mga dinadaing, sakit ang likod, sakit. Pilitin mo. Baka magka-hiwa-hiwalay tayo dito. Masakit ha? Pag niyan dito, masakit yan. Saka pansin ko sa kanya parang tagilid yung balikat niya. Nag-ibig na po eh. Malsa po ito manipis. Kabila na po. Kung naglalakad siya, nakatalikod, napapansin ko parang mababa yung isa. Opo. Hindi ko minsan Anong galing mo ng tubig? Tumiday? Ni? Nakadito? Ako muna. Utot na. Ano po may tanggalan? Sige. Ito isa tayong mas po. Maraming huli po si Masa po. May lamig na rin yan. Huwag ka naniligo ng basa ang likod. Good. Okay. Isa yung dalawa dito. Alam mo na mo yung pan eh. Namatingnan mo pa. Ano meron na wifi no? Ito no. Pinutin dito ma. Ito? Hindi yun. Gilid, harap sa akin. Kasi ito, harap tayo. Harap sa akin. Tutoy. Okay, tutoy. Okay. Ramdam mo ba yung mga... Ramdam mo yung mga ito? Sarap pa. Harap sa akin. Wala mo? Wala mo? Ha? Ang lasa daw. Ngayon lang? Mukha raw. Pwede sa akin.
Ayoko na. Ayun. Akin na to. Ah, Bang. Ano? Patuloy pa rin. Ayan, dikit mo lang, wala naman. Ayan. Ito na. Isa pa. Okay, wala. Wala. Pantay na. Bless ko ngayon. Okay pa, hindi na. hindi na. Wala na yung sakit. Kasi mantay na po yung dito yung mataas sa po dito. Isa dyan. Ang tulad ka ba? Higa ka ngayon. Pati haya. Ayos na. Bayo. Nasa exercise, kailangan ito, mag-degree. Kailangan ko na rin mag-basketball. Basketball na rin isang araw. School. School ka naman. Kaya sa lahat dito ko nga. Room. Bang room. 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 Alam ko, wala. Alam ko, utot ka na eh. Huwag nang mapapress yung chan ko. Oh, mapapautot ako. Ay, Okay na yan, okay na. Marami na. Ano lang yan dito. kaso kakaiba yan. Baka magkahiwa-hiwalay tayo dito. Tatay na ako. Ang bahira kaya. Wala na yung mga Yeah. support pa. Yung code niya mo sa school. Ito lang ako. O210? O210. Hindi ko lang. Bakit yun? Higit ka nga yan. Pag yan mas maganda. Kasi dito, ang kilo, sakit na ulo, dito nang gagaling. Kasi po dito, may pantay na po. Kaya na, konti lang po dito. Malalim na hiya. Malalim. Wala na, nag-work na. Malalim na po. Dito, kaya dito, konti press lang natin. Masakit. Ngayon, pinipili ko ngayon. Nawala yung tingin. Kasi nakasok ko dito ka naman. Practice na po yun. Nakalay. Baka dahil doon, kaya sumasakit ako. Ulo. Ayun, pabata po ngayon ng mga buso condition eh. Stress sa school.
Ako na po. Pangkatid na lang. Ako na po. Basura lang. Okay na po. Ha?